Boss, sa mga gustong mag-rent dyan, meron po tayong 3 unit na available. Brand new po sila. Yung isa po, meron po siyang disco ball. Yan o. Meron na rin po yan kasamang upuan. Meron na kasamang yung tulda. Meron na rin yan extension tayo. Meron na rin siyang long table mga boss. So, alak na lang ang kailangan nyo, tsaka pulutan guys. Pagpasensya nyo na po yung aking anak na aling maliit. Ayan siya guys. So ito po yung available natin. 3 mga boss. Daan-daan ng misis ko, nakukuha siya. Naalilig's to. Mulag. So ayan. Okay lang yan. Yan guys. Ulitin ko. Soon, pwede pa tayong magdagdag ng isa pa. Sa ngayon, 3 lang po yung available sa atin guys. Soon baka mag-ano din tayo ng disco light na kasama. Yan, ano sasabihin mo tropa? Peace out na daw.